morning, it's Michelle B, and welcome back to another vlog. Charot! Hi guys, it's been a while, and I'm back, charot! Nandito ako ngayon sa car kasi pupunta na ako ng school. Ihatid ako ng aking asawa dahil free siya ngayon. So, yung asawa ko pagka halimbawa, free siya tapos late yung trabaho niya. Kumbaga late yung start, halimbawa tanghali. Talagang gumigising din niya ng maaga para ihatid ako sa school. Tapos pag maaga rin niya natatapos ng trabaho, sinusundo talaga niya ako. Ayan, basta ganun. So, I'm so thankful with my lobby. So, ngayon ay may nakalimutan siya kaya bumalik siya ng bahay. Kaya ang ganda ng weather ngayon, hindi daw uulan. At I hope hindi rin masyadong mainit, no? Kaya ganito lang yung suot ko. Tapos ito, tinanong ko yung asawa ko kung ano yung bagay dito. Tinanong mo, gusot pa nga, oh. Uso naman ang mga gusot dito. Charot. Oo nga, nakikita ako ng mga tao hindi sila nagpa-plancha. Charot. Pero ito kasi, hindi ko rin pa-plancha. Hayaan mo na yan ganyan. Kasi magagusot din naman pagka ano. Charot. Ayan, so yan guys. Nandito na yung asawa ko parating na. Wow! My pepper chicken. Kaya na pala ako, kanina pa. At tapos na yung aming klase at sinundo din ako ng aking asawa. Ngayon sa bahay ako guys, ito yung aking kinakain, yung mais. Niluto ko to kagabi. Ito yung aking dinner kagabi yung isa. Tapos ngayon, ito naman yung pagkain ko ngayon. Tapos may ginawa akong pipino, tsaka sibuyas, kamatis. Ito guys ay galing sa aking kaklasing Polish. Kasi may garden sila sa bahay nila. Tapos nagtanim siya. Itong pipino tsaka kamatis sa kanya galing. Kasi nga madami silang tanim. Tapos madami daw bunga. So dinala niya ako. Kasi kagahapon, nandito siya. Pumunta siya dito sa akin sa ano. Nag-ano kami. Nag-aral kaming dalawa. Pumunta siya dito. Yan, kasi wala kaming pasok kahapon sa school. So, yun. Kaya nag-set kami na magkita na dito sa bahay para mag-aral. So, ito dala-dala niya. Sarap. Ang asawa ko ay nandun sa kanyang office. Sarap. Fresh from the garden kasi ito eh. Lagyan ko lang ng konting suka. Paminta. Asin. Ewan ko ba kung tama bang combination itong kinakain ko. Mais tsaka di ba? Buti nga may nakita na akong mais na na yung lalagain mo. Dati ang nakikita kong mais din sa Aldi is yung laga na tapos parang iinitin mo na lang. Ito fresh, yung parang ikaw maglalaga. So, dami na ako nakikita ng mais ngayon. May dahon pa. May balat pa. Crap. Friday na pala ngayon guys. Happy Friday! Happy weekend! Sobrang busy na ng inyong auntie dahil malapit ang exam namin. So, August 9 na. Please pray for us, na magta-take ng exam. Kabado ako. But I lift up all to the Lord na yes, samahan niya ako sa exam. Bigyan niya ako ng wisdom and knowledge. Todo-todo na nga yung aming practice eh.
Aw. Parang naano yung tiyan ko. Ayan. So, yun. Sarap. Good. Ang sarap ito. Hi guys, good morning. Good morning, it's another day. It's Saturday. Hindi na ako nakapag-ano kagahapon, yun lang. Tapos ngayon ay kakauwi lang namin ng bahay dahil bago kaming lumabas ng aking Diyosawa dahil nga may pasok siya ngayong Sabado. At ngayong Sabado wala sa amin yung aming baby boy kasi nga meron silang charot. Ngayon ay stapler ko to Bumili namin ng regalo yung aming dito sa kasi nga nung ang birthday niya Friday. Pero bukas kami mag-ano kasi kaya so hindi na ng asawa ko ng wine. Secure na secure. Charot. So, yes. Ito siya. Malaki yung yung klase ng wine, parang pag ganun. Ewan ko na si wine. Hindi naman akong yan. So, yun. Para ito bukas. Yan. Makikita nyo na sa loob yung aking bike. At bala ko sana mag-bike ngayon. Kaso bigla namang umulan. Sabi lang ngayon, di ba nakikita nyo pa may background pa dyan? May background. Nandito pa sa ko yung yung ginawa ko dati, Pero putol na, hindi na mahaba. Kasi nga, sabi ng asawa ko, ano ba yan? Pagka humahangin, tapos syempre hinahangin siya. Tapos sabi ng asawa ko, ay. Nakabukas ang sana. Kasi alam nyo guys, kahit na maulan, kasi summertime nga, warm pa rin. Warm. Kaya yun, nakabukas ang aming mga para may freshness. Tapos, ayun. Nakapamalengke na kami. Meron na kaming dito sa bahay namin. Nakapamalengke na kami. Nakapamili na kami. Maga kaming namili. So, na ngayon guys is 10. Diba? Maaga kaming Nakabili na kami ng mga something na kailangan namin. Oh my God. Hindi yata nasara ng asawa ko yung kanyang Tapos umulan ng malakas. Wait lang. Check ko. Hindi naman nabasa. May bubong naman dito sa may balkon namin. Pero, pagka malakas kasi yung ng ulan, posibleng mabasa ba. So, ilalagay ko to dito para bukas. Para hindi siya makalimutan. Charot. Tapos, pakita ko sa inyo guys. Alam niyo, nagtanim ako ng kamote. Wait lang, pakita ko sa inyo. Oh, may kamote ako. Ang dami niyang ugat. Hindi ko nga alam kung ko ba to? Ililipat sa Ililipat sa o ganyan na lang. Siguro kailangan ko siyang ilipat. At least meron akong dahon. Gusto ko dumami pa yung dahon niya. Madami pang mga patubo. Ayan. Tapos meron ako dito. Isa. Tanim akong kamote. Kasi nga, yan yung kamote na binili ko doon sa Asia store na nung nilaga ko, grabe yung pagka-violet niya. Tapos, hindi mo kayang kainin kasi nga, matubig siya. Ganyan. So, yun. May nabili din pala akong avocado kanina. Check natin to. Kasi gusto ko kumain ng avocado. May avocado yung binili sa akin yung asawa ko nung nakaraan. Pero nung tiningnan ko na siya, hindi siya magandang hinog. Basta, hindi siya maganda. Tapos may itlog din dito. So, yes, guys. Medyo matagal tayong walang vlog. Pagpasensyahan nyo na kasi busy yung lola ninyo. May mga ganap sa buhay. Charot. Yeah. Ang pangit ng ko. Pangit kasi nitong bra ko na to. Wala na tong. Tinanggalan ko kasi to ng Tinanggalan ko ng wire. Kaya parang Charot.
And ano tayo ngayon? Itlog-itlog lang. Itlog-itlog lang. Okay. So, yun lang, guys. Ngayon, so pinag-iisipan ko kung lulutuin ko yung aking paa ng manok. Pero may isda rin kasi ako dito. Bigyan ako ng asawa ko ng isda ngayon. Ayaw, sabi ko sa kanya, wag na muna ang isda. Tapos, bigyan niya ako ng isda. So, may isda ako dito, guys. Ano? Dorade. Ito, oh. Dorade. Kaliit lang, isang peraso lang ito, guys, ay €4.90. Mahal, diba? Tapos, naka-sale ang aking sushi. Pinilan niya rin ako ng sushi. So, yun. Napakarami namin ano dito sa ref. I don't know what is the best for this. Okay. So, yeah. Oopsie. I-sort out ko tong ano nga ng mga asawa ko. Tong ano ng asawa ko, ang taga to. Ang lagay sa tinapay, yan. Sort out ko ito nga dito. Kasi iba't ibang klase ito, oh. Hindi ko alam eh. Binubuksan niya kasi lahat. Tapos, hindi ko, ewan ko ba dito. Kasi ito salami. Yung isa, ano, itong isa paprika. Itong isa chicken. Meron pa ba dito? Meron pa dito isa. Ano ba itong isa? Dulano. Ano kaya itong dulano? Tabi ko dito sa ano, sa para, oh, yan na siya, oh. Yung kanyang mga ano pala man sa tinapay. Para naka-organize ito sa ref. Meron pa palang isa. Ito pa, oh. Ano to? Schwarzwälder. Parang smoke na ham. Smoke ham. Pag kumakain kami ng ano, tinapay. Ito lang gusto ko. Pero itong mga to, ewan ko bakit. Charot. I don't know why. But, I don't like it. Really. So, dito natin nilagay yan. Para pagka gusto niyang kumain yan. Para wala kami mga kumain dito. Punong-puno yung rep namin. Okay. Tapos may cheese pa dito natira. Pero hindi natin nilalagay dyan. Meron kami piniling bago. Para yung aming, ano, ref is neat and clean. Yeah, and this fish. And this Spanish is nicht genau. Wenn ich koche das. Aber wir gucken mal später. Yan, madami kami meat dito, guys, oh. Mga manok. Manok. Yun, oh. Ang dami. Kasi gigrill yun ang asawa ko dahil dadalhin namin yan bukas. Yun. So, yes. Our fridge is not a lot of things, but okay. So, yun. So, yeah. Maybe, lulutuin ko tong isda. Ano ko lang siya, ipiprito. Prito na naman! La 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 la. La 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 la. What's it later? Diba? Ganun lang yung ano ko dito, guys. Ang buhay sa
Europe. Charot. Tapos bumili din ako ng tubig kasi nga, dalawa na lang natira. So, meron akong tubig na dyan. O, ayan. Tapos ngayon ay magsasalang ako ng labahin. Mga decolor kasi naglaban na ako ng mga puti. So, decolor na lang. Tapos nakaputi ako ngayon kasi puti din suot ng asawa ko. Para sinasabayan ko para, alam mo yun, sa labahan. Hindi sama sa, kasi minsan ang tagal kong maglaban ng puti dahil nga kukunti lang. Aray ko. So, yun. See you later. Okay, so naalala ko pala, meron pala akong natirang nag-iisang crab. So, yan na siya. Na natira. Kasi ano to dati, 4. Dito na lang. Matagal na to, guys. Pero naka-frozen naman kasi siya. So, let's try to cook this one. Aking lunch. Ayan. So, yan. Hi, guys. Welcome back. So, it's lunch time. And it's time to eat. Charot. So, guys, nandito na yung aking na niluto. Diniray ko talaga to. Pero may yung sauce sa loob ito. Musok pa. Tapos, I have this DIY na suka, guys. Kasi hirap ako maghanap ng suka dito na may mga charot. Na may charot. So, DIY ko to. Okay na nyo. May isang green. Galing yun sa aking kaklase. Tanim niya sa kanila. Tapos, may binigyan niya ako ng sobrang anghang daw kasi nito. Nitong na to. Green na ito. Mayroon pa doon 3 piraso binibit niya sa akin. Kasi nga, sobrang anghang daw nito. Pwede kasi itong ginangata-ngata nila. Charot. Nalagyan ko guys. May nabili akong mga siling labuyo. Tapos, yun. Alam niyo na kung paano maglagawa niyan sa malamang. So, let's open. So, ito yung lunch ko guys. Tapos, ito yung natirang patatas. So, hindi muna ako magra-rice as of charot. I will try my best. So, dito pa yung kape ko. Kaya ng umaga. Kasi nga, naga kami umalis. At nag-asikaso ng sarili. Oh! Lalaki itong aming nabili. Lalaking crab. Oh! Ang sarap! Wait a minute. Wow! Ang dami niyang aligi. Oh! It's like mall. Oh! This aligi and nandito rin sa niya. I'll use this. Okay lang yan kasi ako lang naman kakain nito. Sarap guys, grabe. Lagyan natin ng suka. Mas masarap na pa suka eh. Oh! Sarap. Dalig eh. So good. Sarap. So yun. Bakit ako walang vlog guys? Hindi ko na kailangan siguro to. Ito lang gagawin kong daming bagay nangyayari. Charot. Madaming pangyayaring nangyayari. Yan, Diaz. Walang. Hindi ko malagyan ng sarap. And yeah. Ayun. I'm still alive and kicking. Charot. Ayun. Sobrang lang talaga. Base. Charot. So, yes. Ayun, guys. So, nabusy ako. Charot. Nabusy ako talaga. At ako. Siguro dahil sa mga Charot. Sa ganun. And, thankful kay Lord dahil I'm still alive and kicking, guys. Kahit na may mga pinagdadaan ng problema. Kasama talaga yan sa paglaki, no? So, yun. Kain tayo. Sarap po. Oh, sarap. Naamoy yun ng langaw. Yung kinakain ko. Nandito sila. Sarap.
Sausaw natin dito guys. Kasi nandito yung aking suka. Sarap talaga. Oh. Kasi yung sili ko dito, hindi ko makuha. Kuha ako isang sili. Umangat yung damit ko. I'm trying to lose weight, charot. Kasi nga lumaki ako. So, yes. Ano ba yung mga yan? Lumilipar. Yanin natin, yate ko na. Para meron ditong anghang. Sana maanghang na yan. That's the way it is. Oh. So, ayun. Ang anghang na. Charot. So, ayun guys. Sobrang kabisihan ng inyong lingkod at madaming mga bagay-bagay ng mga nangyayari at yun. Heto. At lumalaban sa buhay. Ganun. So, yun. At malapit na ang aming exam, guys. So, yeah. I'm so a bit busy for the exam. Sarap. Ang exam ko, guys, is sa August. August na pala ngayon. August 9. Please pray for me. Ayun, so yun lang naman guys ang ating ngayong vlog ngayon. Hindi masyadong ganap. Ilang araw ng vlog to, diba? And I'm back for vlogging. Gusto ko sana mag-bicycle ngayon. Mag-ikot-ikot sa labas ng naka-bicycle. Pumunta ng bayan na nakabike, kaso umuulan. So, I'm thinking of pumunta ng city, mag-bus. Or mag-walking. Yun. Nakasalang na ako ng nilabhan ko. Guys, ang taba! Wait, pakita ko sa inyo. Wow. Look at that, oh. Oh. Diba? Oh my God, ang taba ng taba. A lot of fat. Sausaw natin. Ang sarap, guys. Sabi. Alauna na. Naalala ko mayroon pa rin akong itong crab. Kaya ito niluto ko na lang. Baka bukas yung isda or okay, langaw. So, ayun lang guys, yung vlog natin ngayon. Sana nag-enjoy kayo kahit na ilang araw ang inabot nitong vlog. Sarap. So, yun. Sana ay patuloy niyo pa rin akong supportahan kahit na minsan-minsan lang tayo. Vlog, wow. Ang sarap talaga guys ang ano niya. Still good kahit na frozen. So, yun.
thank you guys for watching. Mabusin ko lang tong kanin ko. I will see you guys on our next one. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys sa next vlog. And always smile. Thank you.